Sa buhay tayo mga kasangay, bagong segment na naman usapang asawa. Kasi yun yung ginagawa namin, di ba, yung nag-uusap kami mag-asawa. Ngayon, ginawa namin official siya na parang topic namin bilang kami. Kay mama, lapit ka kay mama. Tumae ba yan? Tumae ko. Tumae. Tumae. Kat. Hello. Hello. Hindi na mahal ka. Ayun, ang naisip kong topic, mahal. Ay, salamat pala sa ginawa ni mahal na nag-trip kami yung pancake ginawa namin quesadillas. Chocolate quesadillas. Ganun. Waffle, parang waffle na. Parang waffle na siya. Ngayon, pag-usapan natin yung kasi maraming na-intriga sa love life nila. Bugoy na koy-koy. Tatlong wife, what a life, ba't ako magko-complain? Yung tinatawag nilang polyamorous o parang polygamy. Sa ibang bansa kasi legal na siya eh. Sa bansa natin parang hindi pa siya ganong kagandang tignan, di ba? Anong magiging parang mga opinion mo doon, ang masasabi mo doon sa polyamorous? Ano hindi ba? Parang tatlo o kahit ilan? Kahit lang. May nakita ko 7 yung asawa niya, 8. Para silang Tapos magkakasama sa isang bahay? para silang mga kapatid nating Muslim. Pero sila magkakasama sa isang bahay? Oo, magkakasama sila sa isang bahay. Ngayon kasi parang lahat-lahat na ina-accept na ng society, no? Daan-daan, no? LGBT. Ganyan. Yun, mas malala yun kasi parang lalo sa mga sa Pilipinas, sa Pilipino Catholic talaga, yung mga Katoliko yung inaano nila, no? Oo, parang mga Katoliko, parang hindi naman sa hindi naman lahat. Yung mapagmata sila, mapagmatsyag yung Katoliko na pag mga ganon. Hindi naman lahat, hindi ko nila lahat. May mga na syempre, bawal sa mata nila yun Pero mga mayari. Real talk lang naman talaga. Real talk lang. Tingin mo ba tama yun, yung ginagawa nila, yung polyamorous? Sa tingin naman nila masaya sila. Saka, tunay yung pagmamahal nila. Di ba? Or not. Sino ba tayo para i-judge sila? Kasi sa ibang bansa, di ba, parang open nga sa kanila yun Pang, wala kasi masabi yun, parang yung mga mayayaman, hindi pa kayo naghahanap May napanood nga akong segment ng sa ibang bansa. Wait ka muna. Sa ibang bansa nga yung mga mayayaman. Naghanap sila ng ganun, may tawag sila parang sister's wife. Yung iba doon may asawa at anak, may anak na sila. Sabi nila parang gusto nila parang magkakaroon sila ng mas yung asawa nila hindi mang babae. So parang nila, mag-aasawa na lang ulit ng isa pa. Para nasa loob lang siya ng bahay. Bale, yung una mong naging partner, acceptin niya lahat. Dapat may ganun na rules sila. Parang Tapos meron pa nga na ang ginagawa nila parang, para yung may bantay. Parang, kasi pag naging isang pamilya kayo, yung anak ng lalaki, siyempre, kung isang partner, anak ng lahat yon. Kaya parang mahahati yung pag-aalaga sa bahay at gawaing bahay sa mga polyamorous na parang mga polygamy na family. Nahati nila yung gawaing bahay. mas mapapadali, Kung mapapanood ka ng mga gawain niya, nilalabruha, yung kay Bugoy yung koy. Ganun divided yung yung gawaing bahay. Kasi ako, minsan nga parang nag-enjoy sila kasi magkakasama sila. Parang lang siya parang magkakapatid, magtutropa na nilalaro. Makakita mo, parang ako, hindi ako against sa ginagawa ni Boogie o ng mga gumagawa nun. Feeling ko may mga tao lang talaga na kaya yun. Mga lalaki na kaya yun. Mga babae din na kaya yung ganong setup ng buhay. Siyempre, sa akin, sa babae, kunyari sa atin, magdagdag ako ng isang wife. Kaya mo ba tanggapin? Siyempre hindi, di ba? Hindi naman lahat ng babae handa para sa ganung bagay. Hindi rin lahat ng lalaki handa sa ganung bagay. Kasi, Pero paano mag-iisip ka, paano niya kaya pinaalam kay Labruha yun, kasi si Lebro yung unang ibig sabihin kasi asawa. pag tatanungin mo siya, so mong babae ka. Parang biglang ganun yung isang banat ng babae kasi. So may iba ka. O paano niya kaya yung naiano? Oo nga, no? Di ba mapapaisip ka? Di ba ganun kasi yung ng mindset ng So may iba ka. Ganun. Or umpisa pa lang. Kung umpisa pa lang, ganyan tayo pero ganito. Pwede pa yun, ma-accept niya. Pwede kasi kumawala na siya kagad, di ba? Inisip ko rin, Kakaiba din yung mindset nila. nakapag-usap sila ng husto.
pag-intindihan sila ng gusto. Kasi tama nga yung sinabi ni isang podcast ni Boogie na mag-aasawa ka. Tapos ngayon, gagawin magloloko ka, mambababae ka. Ang sakit nun sa babae. Eh kung parang nag-ano ka, nag-cheat ka na kasi ayun, nagtatago ka na. Eh ang ginawa niya, parang pinaalam niya, pinakilala niya sa isa na ito, babae ko to, ikaw babae ka din. Lahat kayo nasa isang bahay tayo, parang ganun. Hindi ko na kayo punad yung asawa ko. hindi lahat ng hindi buong podcast na point ko, parang clip lang. Kaya mas parang maganda rin panoorin. Magiging open ka about sa ganun, yung poly na family. Kaya parang din, sa akin iba din yung tapang ni Boogie doon, no? Iba rin yung niya, kaya ng lifestyle niya eh. Parang sa Muslim, di ba? Parang ganun din sila, no? Oo, kaya mo naman. Polyamorous din sila, parang polygamo sila. Kaya nila. Financially. Oo. Tapos, Yung time, mentally. Mentally. Sa tingin mo, kaninong burden yung parang sinong pinaka nahihirapan sa part ng ganun na Sa kanilang, polyamorous? sa kanila? Oo, sa kanila. Tingin mo lang, sino yung pinaka nag-suffer o nahihirapan sa start o nag-adjust? Siguro yung unang babae. Di ba? Kasi siya yung mag-accept nun eh. Kasi ang parang benefit ng lalaki lahat eh. Tingnan mo, may 3 kang babae sa isang bahay. Benefit mo yun. Ba't yung babae? Siguro ma-accept niya na lang din. Tapos parang maging benefits niya na rin yun. Kasi mababawas yung gawaing bahay, gano'n. Or dahil may mutual understanding na rin kayo. Dahil nasa isang bahay na lang kayo. Di ba? Parang ganun. Sa bagay. Parang lahat kayo magkakasama. Parang magkaka-partner na rin kayo. Parang ganun na yun eh. Gusto ko minsan makasama sa sa podcast ni Boogie. Tapos parang gusto ko tanongin sa kanya, paano mo ginawa, di ba? Parang kasi si yung asawa ni girlfriend ni Floji. Si Pastillas girl. Sabi niya ang galing daw ni Labro kasi natanggap niya 'yon. Sabi ni Labro na parang hindi to para sa lahat. Hindi to para sa lahat. May mga tao lang na kaya 'yon. Bulunan to. May mga tao lang na kaya yung ganung sistema ng pamilya, ganung sistema ng buhay. Oo nga, no? Pero ako kasi parang feeling ko, Ay, yun ang gusto mo. A, S, T, E, I, Bang gusto nito eh. I, A, Z. Kasi yes. Ako kasi hindi pumasok sa isip ko na kaya ko yung gawin. Kasi feeling ko kasi kulang yung time ko sa sarili ko eh. Kasi ang 2 anak, editing, vlogging, coaching. Asayas. Ko-coach pa ako ng mga bata, work, di ba? Hindi rin talaga siya para sa akin talaga. Ikaw, tingin mo, Mark, kaya mo yung Hindi, kasi ako parang mas fix ako sa isa lang. So, selosa ako eh. Ako nga, hindi na ako focus sa sa pamilya lahat eh. Diba parang may nag-ano nga ako eh, nag-me time nga ako madalas eh. Sa isang araw dapat may oras ako sa sarili ko. May 2 oras, 1 kalating oras. Mag-i-edit ako lang. Siyas, wala akong kasama. Kaya iba din eh. Iba, that's one, asiyas. Kaya parang iba din, no? Nakakabilib din yung mga tao na pasok sa ganun. Pag pinapanood ko yung sa UK ba yun o sa London, o basta ibang bansa eh, parang mga western country din, ganun, mga European country. Open na sila talaga sa ganun. Di ba meron na rin dito na pinakasal? Pinakasal. Babae naman siya, tapos 2 lalaki. 2 lalaki, oh. May mga ganun nga eh. Yung iba hindi sila sa sa financial. Yung iba sa sa parang gusto nila yung ganung ganap sa buhay na. Pero nung financial. Yung iba kasi naghahanap ng mas mayaman. Totoo ba? Eh di parang ahon lang sa kahirapan. Oo, kasi Totoo ba yun? Kasi pag kinasal sila, yun eh, conjugal property natin eh. Unless Pero meron mahal na niya. pipirmahan. Hindi, meron kasi search for third. Search for parang para lang maging 3 kayo, parang ganun. Yung iba nagsa-search pa, Ang gusto, nakakabusog to ah. Sarap, no? Alat ito ah. Ikaw, Mal, anong mga masasabi mo sa polyamorous? Tama ba siya? Wala naman kasing tama o mali eh. Hindi ba? Ano bang, mo sa, parang, kakaano mo sa tama o mali? Nasa tao naman yun kung sa tingin niya eh, kung masaya siya. Oo. Diba? Kung sa tingin niya, tama sa kanya, mali naman sa iba. Ganun lang naman yun eh. Ang magpapaano lang dyan yung judgment ng tao. Tingin ko, kunyari sila masaya, no? Pag ginudge mo sila, doon na nagiging mali. Pero ikaw yung nagiging mali. Kasi ikaw ginudge yung mo sila. nag-judge. Kasi wala naman talagang ikaw pakialam mo dapat wala ka dapat parte sa buhay nila. Wala kang bilang sa buhay nila eh. Kasi buhay nila, Problema mo di ba? pa sila, no?
Alam mo yung problemahin mo lang yung buhay mo kaysa yung mag-hate ka o mag-galit ka sa mga ganun na buhay. Ngayon yung mga bading. Basta galit sa bading. Pagkat yumaman sila. Bading kasi yan, kaya yumaman yan. So, masama ba rin bading? Successful na bading? Ba? May may ang tawag dun, may... Discrimination pa rin. Na dapat kung ito lang ang anak ng Diyos, parang yun eh. Parang dapat ng anak ng Diyos yung straight lang. Hindi dapat yung later, ha? Kasayas mo na pag-aralan mo. Laurent naman daw. Kuha ka ng kunin mo yung drawing board mo, yung magnetic drawing board, tuturo ko sa'yo. Yung board, kunin mo yung board. Umay na ako. Umay ka na? Ako okay pa ako eh. Hindi bird, yung board. Yung black, red board. Ayun yung board. Yung drawing board. Anong final thoughts mo o masasabi mo dun sa mga ganong bagay ngayon? Kanino? Sa mga tao? About sa topic natin na polyamorous. Polyamorous. Para sa akin kasi okay lang naman. Sa'yo? Tayo. Ano ba? Ayoko. Ako lang. Siyempre, nasa tao pa rin kung anong tip nila sa buhay nila. Kung yung relasyon nila mas mag-work sa ganito kaysa sa maging komplikado dahil cheat may itatago, diba? So, pag-usapan na lang kung anong gusto nilang mangyari sa relasyon nila. Ganon. Sa akin din, parang ganun. Kung healthy naman sa inyo yan, why not? Kasi nasa internal na pag-uusap na yun sa pamilya. Kung kaya nyo bang iba yung isa't isa, di ba? Kung kaya nyo bang magtiwala, nandun pa rin yung pagmamahal at tiwala at oras. Yung tatlong factor na yun. Kung nandun yun sa inyo, okay yun sa inyo. Saka hindi lang talaga siya nag-work para sa lahat. Siguro kasi may mga specific na characteristics saka attitude o kakayahan yung isang tao na kayang gumawa nun, na kayang gawin yun. Kung ikaw, as individual lalaki, kaya mo magdalawang asawa na hindi sila mag-aaway, neutral sila, tapos financially kaya mo, oras, ang love, time mo sa kanila, kaya mong i-sustain, tingin ko pwede sa inyo yun. Parang ibig lang sabihin yun, parang kung financially, parang lang nag-ampon ka ng mga Hindi naman, kasi minahal mo nga eh, kasi Oo nga, parang sabihin mo lang nag-ampon ka ng papakainin mo, ganun. Hindi. Siyempre kung ikaw maghanap ka ng requirements eh. Oo nga, parang lang yan. Dapat may papakain ka. Parang mga Muslim, kaya mo dapat. Oo, kaya mo dapat. Yun ang ibig ko sabihin. Dapat kaya ng financial nila, kaya ng oras nila para sa mga ganung bagay. Pero iba yung sa Muslim kasi ibang pamilya, magkakaibang sila. Dapat hindi sila sama-sama sa isa lang. Tingin ko naman sa example sa ibang tao. Tingin ko nagiging mali lang siya, nagiging mali lang isang bagay pag nasa judgment ng tao. Lahat ng tao nandito lang para manood ng ibang bagay, pero hindi para mag-judge ka o makialam. Kasi buhay nila yan eh. Dapat nandito ka sa state mo na pakialaman mo yung sarili mo, mag-grow ka sa sarili mo. Lahat nasa paligid mo. Given, sa totoo lang ngayong sa panahon na to, given na yung mag-judge ka talaga eh. Kasi pinapanood mo sila. Ikaw, kung anong gusto mong sabihin, masasabi mo. Sa comment section pa lang, puro hate na. Kaya nga parang dapat kung gagawin mo yon, kaya mo i-bear lahat. Diba? Oo. Yun ang pinaka dun. Matindi dun, di ba? Mapait na dapat wala kang pakialam. Dapat wala kang pakialam talaga sa lahat. Basta, kung masaya kayo sa ginagawa nyo, go lang. Basta kapag medyo hindi na ganun ka pag toxic na, let go na lang. Masaya ka naman, di ba? Saka happiness mo naman yun. Happiness yun naman yun. Kung pinili yun, ibig sabihin masaya kayo dun. Walang disadvantage na masasabi. Parang parang nangyari lang relationship, sinasabi nila is sa dalawang tao lang. Parang yun, ka lang parang naging gusto nyo lang kapat kayo. Parang Hindi kung kaya nyo rin, di ba yung nakarang topic natin, di ba yung sa atin, nagbigay tayo ng tag 100% natin. Kung kaya rin ng isang tao yun, na ibigay yung 100, ako yung lalaki, tapos may dalawang asawa. Kaya kong ibigay yung 100 sa'yo at 100 sa kanya. At tapos, ikaw kaya mo rin ibigay yung 100 sa akin. Kasi pag nag-polyamorous kayo, ikaw dapat asawa mo rin yung babae. Pare-parehas kayo nga doon. Hindi yung parang ako asawa kita, ako asawa ko to. Asawa mo lang yung babae. Ang mangyari, kayo asawa mo rin yung Kaya babae. ngayon sinabi ko kanina na magkakaroon kayo ng mutual understanding. Lahat. Pati yung mga babae nga. Diba? Ganun, magiging hati-hati lahat.
Kaya tingin ko ano, Kaya nag-i-enjoy sila magkakasama. Parang mas okay na Mas silang oo. tatlo kaysa doon. masaya naman sila Boogie doon. Kaya no hate ako kay Boogie. Mas Saka sa lahat. Oo, sa tatlo na yun. Kaysa yung sa sa mga lalaki na walang bayag na hindi kayang panagutan yung mga anak, ganun, yung asawa, di ba? Wala naman akong hate doon kasi buhay nila yun eh. Pero parang mas bilib ka ba? Mas bilib ka lang sa mga kayang gawin, pananagutan yung sabihin nila. Parang mas may binubulgar ba ang tawag doon? Mas ka pa, mas tiwala ka dun sa taong kayang Pinapakita panindigan. niya, Oo, kayang panindigan. Pinapakita niya pa. Oo, walang tinatago. Kasi sigat siya. Kaysa dun sa mga tao na hindi pinanindigan. Sige, Halika. sige na, tama na. Hanggang dito lang mga kosa para sa susunod na usapang asawa segment natin. Malautro ka man. Gusto mo rin ba? Magsasama ako. Babae. Ang gulo ng buhay ko. Joke lang. Ay, di ba? Ay, parang ikaw pa yung masaya doon. Gawa lang ng gawa para may mababalikaan. Hanggang dito lang mga kosa, no? You're the one. Oo. So, susuntak pa natin. Sigurado ako ng gano'n, no? Ito pag walang ilaw. Try mo buksan yung ilaw dito. Pag walang ilaw. Mas maganda sana. Tapos tatakpan lang yung ilaw doon. Kasi yung, Baya mo, next na set up yung ilaw.